Nagganas yo! May samanin na drama nga isang sagot ka na kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Dear Tata Balsamo. Ay na, nagganas yo! Maawis kayong araw nga gipatulod ka na iti kapadasan yo itibiyag. Dito'y programa tayo, Nagganas yo! Mabalin nyo apaw nga isend ti surat yaw dito'y email address tayaw danceilocano@gmail.com. Nagganas yo! Padaanan!